Ayan po ang aming pagkain sa aming mini pool party. Ako na dito. Hi! Hello mga yaba! Tayo po ngayon ay dito ka na, bebe. Halika na. Sa mini pool party. Whoop! Sabay. Laro lang ako dito. Ay, nako, bebe. Oh, Wait lang. Uy, sumuot si Carl. Ha? Sinabi yung inggit. Wow! Yummy! Mukha ko. Kami, pepino. Sino yan? Ano kanin? Pilipino? Ba't umaan po malakas? Palakihan ng praso yan, oh. Kaya ito hindi mas malakas. Ganito po ang pagkain nito. Babalot mo yan dyan. So, ang diliit. Pechay. May beer pa. Triple sandwich. Kanin. Cheers! Lasang ihi. Lasang ihi ng horse. Kasi nagkabayo. Patibayan tayo kung sinong matagal, ay ano, huling tatayo dito. Sabi lang kanisa, no? Ano magawa? Nihaw. Net. Sili. Panghang yan. Nangangati ako. Malamig ka na kasi Sino siguro. basa? Siling inihaw. Sarap. Ba't ka nagsabing iyo sarap? Iyo sarap. Ano, sarap. Matis. Maanghang. Hindi ako sumasali. Tuniliyala yata yung kuminom ng alak. Anghang. Ang hanga. Oh my God, manghang guys. Don't try it the spicy one. It's the gold pepper. I ghost pepper. Ghost pepper. Ghost pepper volcanic spice, medium spice. Ghost pepper. Iyan mo yung pang ganito. At ang dumi nito. Yan daw. Ano na, di mo na sinabi na hinigas sa init. Ay, sa Ano yung ano, jalapeno. Dito mo siya ilalagay. Kahit ano, jalapeno. kakaunti lang kinain ko, wala pang kalahati. Dapat jalapeno, hindi jalapeno. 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 Nangingiyak-ngiyak ako sa anghang. Tuwag niya. Uminom ka na ng alak o mawala. Nangos, masabay sa pag-alak. Huwag kayo maglungkot dito. Sili na yung kasi na nga. Uminom kayo ng alak o mawala. Apa. Ulan kami. Ay, ka naman sa mga viewers. Hoy, Hindi. may bagong guest dito. Sige. May bagong guest. Live na sa Facebook. Ayoko. Ano lang? YouTube. Ang YouTube. Si Tita MD na dito sa amin. Nagsasabay sa swimming pool alak. Ay, pool party. Mini pool party. Mini pool party.
isa ni Ate Jane. Yan ba? Ate Mary Jane. Mary Jane. May laman talaga siya, hindi yung puro harina. Mga malasa. Harina yan. Extender. Lang o, bebe. Langaw. Langaw sa langaw. Huwag kang umiyak yung Jane. Ang anghang eh. Ba't yung mata mo? Parang ano, parang keto or Why no rice? Lang sa atin. Mag-ibet siya. Masipan ka parang. Kaya mo ito. Kasi nasa dunya mo sabi, ano yung pagkain. Ay, mas Ito. Buto ng kamatis. Ano kailan? Ayaw mo yan? Ba't napili mo pa talaga yan? Baka manghang yan. Nagbubukbang ka nga ng ano eh, na walang tubig. Retest ko lang yung anghang. Extra hot. Hindi ka hangkang. Ginusto mo yun, di ba? Sabi mo, videohan kita ng ano? Anghang pasit canton. Walang Matagal pa yan. tubig. Matagal pa yan. Masarap yun. Kahit maanghang. Yung ramen noodles yung may tao yun sa picture. Yung manghang. Yung samyang. Oo, yung yung ano ng May papain. tao sa picture. Isang baka Hindi masarap. makainom ng tubig. Puno pa ng beer. Amoy alak yung sinabi. Siyempre. Ihi ng horse. Yun ang horse yan. Sinengger host. Gusto ko yung ito. Yung ganisa. Sarap ito sa kamatis. Nakain ko na yung matagal pa. Kumain ka na May to? ganito siya. Kahit anong species. Sa sunod ko naliligo na matagal soup ng oil. Ay, nakakainin naman si Nami. Uy, sunog! Mainit kasi yung makan. Hello. Hindi naman nakain ng meat. Bigas kasi. Ang ganda ng camera, oh. Uy, ang astig ng ano ng... Linaw. Ang astig ng ganyan parang may abs na buto. Ano? Kanina, wala naman Wala lang ko pagkain pa ako Nakaamoy na pagkain. Ay, hindi ko lang dahil kapag kumain ako. Kanin mo pa? Ano kapag kain ko, ano madami, ano pa kamukha dito pa ako. kasi nasa tubig tayo. Hindi. Yes. Oh, you're doing the triple burger. Ano? Madaming kinakain. Pwede. Gaganto ka dapat. Ang palit. Gaganto ka dapat. Napasok pa rin. Gumuhit sa sentido ko eh. Hindi pero hindi siya ganun kaanghang. Kapal mo to. Gusto mo yan? Oh, try mo. Kaya to sa dito. Asa? Gasahin mo lang yung mata. Big bite. Uy, kung ganyan snacks talaga maganto. Ano na? My eyeball! Pero pagising ko ng umaga na wala na.
ganyan yung note na Ay, ginapulot nila dati. Ayun ko na ng alak pa eh. ay, mas malungkot si Nasisilihan kasi siya. Hangan. Mamaya, gusto mo dito si Kali. Ma! Nakakainom ka lagi ng tubig. Yung mga dinura mo, nainom ulit. Parang gusto ka ng tubig ko. Siyempre, nagsasplash ako. Kanina, Sana nga rugi. Ano sabi? Sana nga rugi. Mala ko kami hami wave. Oo nga. Tama lang yung barbie. Rugi. Lilima na yung tatlo. Ano doon, maliliit. Hindi ako mahulaga Ano dito. iyahaw? Tumili pa yung kamay. Di ba na umuwi ng alak ha? Ulitin mo. Copper. Press the Press the thumbs up button and press the notification bell. Goodbye.